Uy, grabe naman to. Hi, Tay! Nanay! Uy, grabe naman. No, sabi namin kakain na. Hi, mother! Hi, Tay! Nay! Ang gabi. Sabi ni Ate Cute, Happy Mother's Day daw. Kayo na naman. Kamusta? Ano ba matulog? Ano ka natulog? Kaya napaabot ka na gani. Paabot ka daw. Napaabot ka mo. Malayo. Brown out? Oh, now. Sa labas? Sa loob? Dito? Dito sa piyak na yun, siga. Dito may ano. Ay, Tantan! Nanambok ka na. Kinsa? Kinsa party list ni mo? Kinsa party list ni mo? Uy, grabe naman to. Ang sabi lang kakain. At parang fiesta na naman. Happy Mother's Day sa mga mother! Naiiyak na rin ang ano nyo. Naiiyak na rin sa Ate Cute. Uy, grabe naman kayo, uy. Sabi kakain lang. Noon sa man to. Noon sa man to, Ate Cute. Ang dami mo na nung pinahanda. Grabe, dami. Fiesta lagi? Oo. Araw-araw Dapat fiesta. tinawagan mo siya. Lubat ang siya. Umiiyak na nga eh. No, we have bulalo, we have fish. Kuya! Ano ang balot nandyan nga? Dinood pala ang balot. May pabalot pa? Hmm? Talaga tantan, ewan ko. May balot? Nabaan pa kay mangga. Wala, tinood nga yung balot. May pinakayaw pang balot. May pabalot pa. Ha? Ano siya mo doon? Ito lang, natapos yung show namin, ito ko lang. Mga 8 na. Uy, grabe, ang dami nila ano dito. Ano tong isa? Ate nga. Ito luto na. O, ni Alin, nakain na tayo. Uy. Ah, sino mo picture? Kinsa mo na kayo, mother? Ako ka mangga? Dala kami mangga, nagnakaw kami. 1, 2, 3, 4. Sipagin! Depende yun sa ano, depende yun sa... Doon kami na limang live, doon kami na limang live. Uy, tanawa ang balot sa labas. Tanawa ang balot. Oo. Asan? Ayun. Inook ko. Para ibang balot ka ining ko. Balot ka nakapula o kalo. Hala. Kasi kaya, Asa mga picture? Hala. Gutom na din. Gigutom na. Ay, may aragugo pala, oh. Kaya nga dami eh. Para sa Jack, ako tayo taran. Alina. Meron na dito. Ano yan? Ang dami naman. sige, mga dungan sa tao. Hello. Bakit po? Fiesta pala dito. Alina, kain na ta. Gusto ko ng balot, pero gusto ko ng balot nung nakapulang ka. Kuya! Oy, hi! Ang sarap ng balot. Gusto kong maalat na balot na may lupa-lupa. Ang laki ng balot, oh. Oh, kalbo. Kain na tayo! Let's bless the food in the Father, the Son, and the Spirit. Bless us, O Lord, from this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Happy birthday! Abbas! Kinuko! Hello, soy Bill. Ha?
Ano na Gwen? Picture kayo hanggang mamaya. Kainan na. Halika na po yun. Ay, halika na tayo. Wala high blood na. Dami uy. Our kind of dinner. So, loves bala-bala. Lai, kain na, Lai. Hi guys, so tapos na pray. Tan! Ade ka ba sa nag-pray ha? Wala ka nag-attend. Ikaw mo ba? O sige, ade. O, kain na ka mo. Wala ka muna po. Para itong balbak was. Sige na, dali ka kabutin. Uy, bigyan po na kabutin aray. Ang balot na dahil inyo. Ano ba? Dali na, bigyan po na ta. Kain na rin ba? Sa kabuti. Ang taga-picture na tan. Shout out sa team palaging gutom. Sabak ka diri, sabak ka diri. Alin na mo ba? Nyap na ta. Alin na, kain na. Sige na, dili na o. Dahil nakabuti o, mga bata. Ari, may paper plate o, mga bata lang, Mario. Sige, dali na po, paper plate na lang kami po. Na. Ari, o. Makabuto na yun, ano. Tan, kaon na ba? Sabayan mo ba? O, arti mga ang kanon, o. O, galit na, sulit na rin kanon, o. Tabok ka sa bahan ba, ano? Dayan nyo. Dami nila, oh. May padina si sister. Ay, oh, sabak ka diri. Sachi yun. Maong ko lang niya, maong ko lang Sachi. niya. Check out. Harag. Kain na ba tan? Oo, bugol. Supa ko? Kaya nanay, tapos kumain. Tapos ito ka. Ano tong gamit niya? Biro sa piyak. Kailan lain man. Arikades, sabi-sabay. Ah, Bigay isita, ano yung Justin. Ah, dugangin pa. Ah. di sa airport na sila. Mababa. Ano na sila ba? Ilang oras ba? Kain na. Ilang oras ba? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Parang Hour lang din, no? Singapore. Oh, kapit-bahay lang naman. Natanggal mo. Tata. Ano ko yan? Klaro tayo. Ano? Oo. Maliit. Tanggal pa yung akin. Sabi ko sa kanya. Yung may pa-ihaw pa po sila. Midnight snack. Kapag brand out, nakakagutom talaga. Tiwana. Hala na. Lami. Sana all. Ay, meron ba ditong balot? Tsaka may mani. Ay, ano na mani pala. Ay, may mani pa.
Ano na ba to? Mag-iisipan ko lang. Ah, okay. Anong bili na lang. Magilay na tumutong ano. May yung mangga mo rito, oh. Laps. So, ayan na mga moms. Grabe, oy. Busog na busog. Busog na busog talaga. Grabe, ha? Ganun, guys. Grabe. Balikan ako. Tawang-tawa siya. Sarap ng fish. Tawang-tawa siya sa ginawa niya. Ano, tay? Yes ka? Tawag si tatay. May ganun din siya sa ulo, oh. Idol mo si Elias, tay? Sabak ka dire. Napasabak si Padir. Si nanay. Sa loob pa. Yan. Thank you. Thank you so much. Salamat sa bonggang dinner. Bye-bye. Thank you. Thank you. Ang pamilya natin palaging gutom is here. Uwi na kami. See you later, CDO. Bye.